po, good afternoon po. So, kumusta po kayo? Ito po, kain po tayo. Ang pag-uusapan po natin ay ang putahing accountability. Okay, so sana po, nasarapan po kayo dun sa aking mukbang na kagabi na mukbang kong opinion at reaction. Ano po? Sa ngayon po, ito po ang ating kakainin. Ang ating pong hapunan ay poke bowl na salmon. Salmon poke bowl. Kaya lang nilagyan ko ng kuhan. Nilagyan ko ng magpangalan nito. Itong itlog. Kasi pag nagkumain po ako ng salmon, nilalagyan ko ng itlog on top of it. So ito pa, kain po tayo. Yun po. Yan po ang pag-uusapan natin ngayon. Although we have the saying, don't you ever talk when your mouth is full. Di ba? Sa atin naman, in every world there's an exemption. Napakahalaga pong bagay itong sinasabi nating accountability. I'm pretty sure all of us is aware what accountability means, di ba? It is an act of being responsible or it is an act of being accountable. So, pag sinabi nating accountable, ano ba yun? Di ba? Ano ibig sabihin nun? So, usually in an organization, so every member of the organization should be accountable for whatever action they have to do. So, it is synonymous to we should be responsible. First of all, we have to be responsible towards ourselves, to our peers, or kasamahan natin sa trabaho, and of course, to the organization, kung saan tayo employed, at sa mga officers po ng ating organisasyon. So, I will have to share with you my idea about being accountable po sa ating channel. So, of course, we have the different guidelines na dapat nating sundin as yung rules o kaya it's just what you call it, guidelines or things you have to follow as implemented by YouTube. Di po ba? So, alam ko, minsan sabihin natin, alam ko naman wala akong ginawang masama, bakit pinakikialaman pa rin nila ako? Diba? So, minsan yun sinasabi natin. But first of all, okay, we have to limit it with being accountable to our own channel. So, pag sinabi natin be accountable to our channel, in what aspect? So, of course, sa mga guidelines po ng YouTube po, nandiyan ang respect, nandiyan ang mga words na gagamitin natin. At saka nandyan yung mga ibang guidelines po. Maraming pamamaraan po. Maraming palutuntunin. I don't know how to gonna say that. Maraming rules po ang dapat natin sundin para mag-guide tayo kung paano tayo karapat-dapat sa YouTube. Sa world ng YouTube, di po pa. So when we say we are accountable, so halimbawa may ginawa tayong isang bagay. Huwag mo sisihin. Huwag mo sabihin na, ay, ginawa ko yun dahil kasi sabi niya sa akin, gagawin ko yun. Hindi po. First of all, when you do such an act, you have to be accountable to yourself. Huwag ka pong maninisi. Huwag ka pong magsisi. Don't tell others, don't just try to say that what that person told me to do so. No, you have to be accountable to yourself. Don't be a chicken. To be responsible enough to accept what act you have done. Ganun lang po yun, di ba? So, minsan po, ang sa organisasyon po natin, being small, halimbawa, bilang ordinaryong empleyado, okay, accountable ka sa sarili mo na kung ano man action ang gawin mo, don't blame anybody, whatever action you have done. If in case small ka, tanggapin mo po. Yeah, accept it, that what you have done is wrong. Or what you have done, probably you think is right, but the people doesn't accept it that what you have done is right. So, ganun po lang yun. That's why we have to adjust ourselves. We have to know what kind of environment we have. What kind of working relationship we're gonna have with our peers, di po ba? At minsan din po, dapat natin isipin, okay, sa ating organisasyon, bawat organization po, may kanya-kanyang rules na i-implement para sa atin. Bakit kailangan why do we need to do those rules? Para po maging organized po ang ating organisasyon. But first of all, there is always that accountability. You have to be responsible enough to face whatever music you're gonna face
throughout your life or while you are at work. Ganun lang po. Wag ka manisisi or wag mo sabihin na bahala siya. Hindi po. Kasi po dalawang klase po ng management na organization, centralized or decentralized. So unang-una po, pag tayo sa baba po, mayroon din pong parang higher up o kaya yung sa pinaka-boss natin, at yung mga boss din po natin, magkakaroon din po sila ng boss not until nandun sila sa taas ng halimbawa corporate ladder, di ba? Yung mga bossing natin. Pero kahit yung mga bossing natin, sila din po, ang responsibilidad nila, they're also accountable to the organization. Hindi mo pa pwede sabihin, bahala kayo dyan, hindi ko ginawa yun. No, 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 no. Be the big boss. You are accountable to the organization. Lalo na if it is what you call a centralized form or organization. Papaliwanag ko po kung ano ang different than decentralized at decentralized kind of management. Para po sa atin, sa YouTube po natin, okay, kung ginawa mo po yun, kung sarili pong YouTube, okay, do whatever you want as long as you follow the guidelines what YouTube has implemented for us to follow. Ngayon po, kami po, may kanya-kanyang grupo tayo, di po ba? Parang sa akin po, I am under Kalingap USA Group Organic Sponsor. So kami po, kung ano yung patakaran, kung ano yung pinapag-usapan ng majority, whether you like it or not, you have to follow it. If you don't wanna follow, well, nasa iyo ang prerogative, leave it, or you have to follow. Ganun lang po yun. Kaya lang, palagi nandun po yung accountability namin sa bawat isa, accountability namin sa aming sarili, at accountability din namin po sa bawat isa o sa bawat miyembro ng Kalingap USA Group Organic Sponsor. There is always that kind of responsibility for us. And of course, we are always guided with the principle that we have to maintain respect from one another. Respect to each other. Yun po. So kahit po nagkakaroon kami ng iba-iba't ang diya, yeah, you have to share. Sabihin mo, voice out your opinion. But it doesn't mean that if that's your opinion, you have to be followed by the group. No. It should be the rule of the majority. Now, kung ayaw mo, if you don't want to subject yourself, whatever the rules of the group have implemented or had agreed upon, okay. You can do whatever you want. Kaya we are so lucky. Sa Kalingap USA Group Organic Sponsor, we are a big family, but we understand each other. We respect one another. Ganun lang po. So, another one said, okay, let's go back with the, yung accountability po. So, pag may ginawa tayo, halimbawa, sa ating YouTube po, may ginawa tayo, pumalpak. Huwag mo pa sisihin yung mga viewers mo, hindi ko sa viewers. No, you have to accept the responsibility. You are accountable to whatever video or whatever you have said in your channel. Ganun lang po yun. Don't be a chicken to deny. Huwag po kayo matakot. Accountability yun. We have to learn from whatever mistake we have encountered. Parang sa akin, yung pagpo-focus pa lang po ng camera, minsan nakatayo, hindi pala pwede yun. So, kailangan nakahiga. Kaya minsan nakakalimutan ko pa rin, di ba? So, minsan, daldal ako ng daldal, may nakakalimutan ko. Sabi ko, ay, hindi pala pwede yung ganun. Parang kagabi, gumamit ako ng sombrero. Tapos, sabi ni Muyo sa akin, ano ba nangyari? Parang daw akong sinuntok-suntok ni Manny Pacquiao. Sabi ko, hindi naman. And then, I went over. I realized it is the hat that I was wearing. Nagkaroon ng reflection. Kaya ngayon po, ay, nawasan ko magkaroon ng sombrero. Para wag naman ako, bakas kung sino naman sasabing bumubog sa akin, Muyo, ha? So, yun po, para po, it's so timely for us to talk about accountability kasi marami pong nagkakaroon ng it's not only in the world of YouTube. Sa mga pangyayari, sa araw-araw po natin buhay. Minsan po, dahil we are in denial or we don't want to accept whatever mistake we have done, we tend to blame other people for whatever mistake you have done. No, that's a big no-no. Hindi po tama yun. That's not acceptable. That is just a sign of being a coward. I'm sorry to tell you, that's just a sign of being a coward. We should learn from our mistakes and we should be accountable to whatever actions we have done. So, halimbawa, sa management ladder, dito po tayo sa baba. Parang sa content, sa YouTube, nasa baba tayo. And then, we are accountable to whatever action the YouTube had told us or for whatever action we had done in our YouTube channel. So, ngayon, pag nakita naman ng ating lolo na hindi karapat-dapat yun at tayo in-strike, talagang ganun yun. Tatanggapin natin yun, di po ba? O sana naman, wag naman po mangyari sa atin yun, di ba? So, another one is that, okay, so whatever we do, whatever action we have to do, we are accountable to yourself, to our viewers, and to our subscribers. Ganun lang po. Yung po, sa akin po, ganun po ang pinaka-importante sa akin. I am accountable to my subscribers and to my viewers as an individual vlogger. Pero, when I have to use my group, Kugos, I am accountable to my action
sa aking kapamilyang Kugos. I am not accountable to anyone else except to my family Kugos. Kung ano ang napag-usapan namin sa Kugos, tatanggipin ko. Yun po ang dapat kong sundin dahil nasa Kugos ako. But if I had to talk about my own channel, I have to be accountable to my viewers and to my subscribers. Wala ko po akong his heart to say pakialam. I don't care what other people have to say about my channel. It's my channel. They have their own channel. It's not my business to tell them what to do with their channel. That is just being accountable. That's being responsible enough to know what you have to do and not to blame other people. So in our corporate ladder po, sa ating pong grupo, okay, kung ano yung sinabi ni Mama Senya sa amin, sinasabi namin, ako, dalang pamalo si Mama Senya. Katuwaan po namin yon. Ang nagbabayad po sa amin, yung respeto namin sa bawat isa. So yun po, and we know that we should be accountable for whatever action we have to do. Yun lang po. Maging responsable tayo sa anumang desisyon o anumang action ang gagawin po natin. We should not blame other people for whatever mistake you have done or for whatever action you have done. Gano'n lang po. So centralized, we have the centralized form of management and decentralized. Pag sinabi po natin decentralized, we have to start it from the lower level. So doon po sa lower level, di ba may mga heads na tayo doon, and then sa second level din po, may mga head din po doon. So it depends on what department, di ba? Sa lower level, we are responsible, or we are, what you call that, we have to follow kung ano man yung sinabi nung nakakataas sa atin. Tapos yung nakakataas din naman sa atin, responsibility din siya kung ano ang patakaran doon sa nakakataas sa kanya. Tapos ganun din po, kung halimbawa may problema po, sa umpisa pa lang, nasa-solve na yung problem. Dahil nandun po yung accountability ng bawat miyembro ng isang organisasyon. So, hindi na po kailangan natanggapin, hindi na po kailangan na makarating sa taas. Dahil po, kung tatanggipin po, kung hihintayin po natin na ang isang problema ay ipaparating natin sa taas, baka aabutin pa ng siyam-siyam. O kaya baka sabihin pa, because of the different ladders, ano mangyayari? O, di ba? Nagkakaroon ng, ano nangyayari doon sa ating government, di ba? Dahil, because of the centralized. But if it decentralized po, sa umpisa pa lang, at the lowest level, na-solve na po yung problema. Dahil, yung head po dun sa pinakamababang level will be given the responsibility, the accountability to settle whatever dispute those people have. Pero, pag sinabi po natin magkaroon tayo ng centralized, ladder po. Hanggat kailan kayo makakarating dun sa taas, di ba? Ganun po. Dahil lahat ng desisyon ay nanggagaling sa taas. Kung bibigyan nyo ng pagkakataon ay yung mga nasa baba, kung sino may namumuno sa baba na magdesisyon at ayusin niya kung ano man ang problema, kung ano man ang dapat sundin, wala na pong, hindi na po aakyat sa taas. Maiwasan na po, malaking gulo. Di ba? I have tried that one time. It's just like the effectivity of communication. So I called one of my students and whisper to her the message. Sabi ko, okay, so, isa-isa yan. Lahat sila. Isa-isa i-whisper. So, I just called one. I whispered what the message was about. So, pagdating niya doon sa upuan niya, i-whisper din po niya doon sa katabi niya hanggang dumating po sa dulo. So, I asked the guy kung ano yung message na yon. Ay, naku po. Iba na po. Nawala na po yung message na binigay ko dito. Ganun po ang nangyayari. Nadudugtungan, kung hindi nababawasan, nadadagdagan hanggang dumating po sa taas, wala na. Di po ba? Kung sa umpisa pa lang, nasabi na kung ano yun, alam ng lahat, tapos na yun. Pero kung ipaparating mo, isa-isang steps, pagdating doon po sa huli, forget about it. Wala na po. So, idea lang po yun. Sa management po yun eh. Hindi po ako nagmamagaling. Tila po na sinasabi ko, hindi po ako nagmamagaling. I just wanted to share to you what I learned. Diba? Kasi sharing is caring. Tsaka sa mga nangyayari po ngayon, parang sagat sa ulo rin. Pero sa akin naman, okay, I'm not responsible for whatever action they wanted to do, right? They're responsible for themselves. But are they responsible enough to accept what they have done? No. Dadagdagan yun. Tulad nga ng binigay ko sa inyong kwento. Binulong ko doon sa isang estudyante.
because I wanted to show to them how effective communication is. And I wanted to let them realize what kind of management are we going to have and how is management affected by communication. Will always be the effectivity. Hindi po sa magaling kang magsalita, dada ka ng dada, alam mo lahat ng mga high-flown terms, alam mo mga idiomatic expression. It's not a guarantee that you're a good communicator. To communicate is for the people to understand what you wanted to impart, what knowledge or what idea you wanted to share. Pag wala po nakaintindi, communication failed. Communication doesn't necessarily mean the way you explain, or the way you talk, or the words you use. Hindi po yun. Communication is understanding, transmitting an idea. So, hindi mo po na-transmit yung idea, even though you use the high-flown terms, communication failed. Ganun lang po yun. So, that's the one that I let, palagi ko sinasabi ng estudyante ko. Kasi alam ko naman po na, I don't want to talk about just like yun narinig ko lang or what. I just want to share what I have experienced. Kasi alam ko this is the best way for you to share the knowledge that you have based from the, experience you have or from the observation. I always use the word observation, not the way you look at it. Kasi pag observation, makikita mo lahat, not only the front, but you have to go around and see what's in there. Pag sinabi mo, you just look at it. Okay, just look at you. That's how it is, di ba? So, hindi mo na alam kung nandun sa likod. So, you have to observe. You have to observe everything. Para ka magkaroon ng talagang tamang evaluation or tamang information. Ganun lang po yun. So, I was able to, prove to my students that time how communication works in management. Kasi ngayon, sabihin mo, kahit subukan po ninyo, sa grupo ninyong 5, kayo magkakaibigan. Ibulong mo lang dun sa isa. Sabihin mo, ibulong niya dun sa pangalawa, pangatlo, pang-4, pang-5. Tanungin mo dun sa pang-5 kung ano yung binulong. Na sinabi ko, iba na po. Iba. Kaya po sa communication po, harap-harapan. Sabihin po natin, pag nagkamali po tayo, okay, we stand to be corrected. Nobody's perfect. And besides, we can't please everybody. Para sa akin sa channel, sa aking alam ko maraming reaction dyan. I don't expect naman na lahat positive, di ba? Pero okay lang kung majority gusto So I'll go for it, di ba? Tsaka channel ko to, no? I can do whatever I want as long as I don't violate ang patakaran ni Lolo, di ba? Ganun lang po yun. Kaya, ang dami-dami talagang dapat natin isipin. Yung accountability. We should be responsible enough for whatever action we have done. For whatever words we have uttered. Accept it. Be responsible. Kung halimbawa hindi nagustuhan, just say sorry. I have to do it again. I'm sorry, what I mean is like this, but you don't get it the right way. So, of course, I have to change it. That's the way it is. Ganun lang po. Kasi minsan po, kahit sa mga salita lang po natin, sa mga terms na ginagamit, so, iba-iba po. Iba-iba. We have the univocal term, equivocal term, complex term, di ba? Kahit yung sa pag-pronounce po natin, lalo na sa atin po, yung isang salita po, iba-iba po ang meaning, di ba? It's not, they have the same spelling, but they have different pronunciation, which give you different meaning. Those are equivocal terms, diba? Pag sinabi natin univocal, nag-iisa lang ang ibig sabihin nun. Isang salita. Pag sinabi yung ilong lang. Wala lang ibang, ano ba ibang salita? Ito ba ibang masasabi natin tungkol sa ilong? Ilong. Pag sinabi mo ilong, di ilong. Nose, diba? Pero pag sinabi mo, I don't want to use that because somewhat, diba, bawal po dito sa amin tungkol dun sa okay po. So, ganun lang po tayo. So, minsan, if we use words, di ba, na masakit sa dinig ng ibang tao, wala pong masama kung magsasorry tayo. Kasi, hindi natin alam yun eh. Pero kung tayo naman, ano ba tayo yung nasaktan? We have to think it over. Bakit kaya? Ba't niya nasabi yun? Di po ba? Kasi ako minsan ganun din eh. Yung
bakit kaya gano'n? Ay, okay lang sa akin, di ba? So, gano'n lang po. We have to be responsible enough. Kaya gano'n na lang po ang ating parang may share ko sa inyo tungkol sa being responsible or being, you have to be accountable to your actions, you have to be accountable to your words, you have to be accountable to whatever you have to do in your life. Nobody's to be blamed but you. Kasi nasa atin po ang desisyon. Kaya nga po, sa physical aspect po ng tao, bakit ang ating ulo, nandito ang utak, ang puso nasa gitna, andi ang paa nasa baba, di po ba? So usually, ang paa po natin, siya nagdadala kung saan tayo papunta. Di ba? Ang puso po natin, it's about the feeling. Kung ano nararamdaman. Ang utak po, siya po yung nagdidesisyon. Ano kaya? Diba? Kaya minsan, pag sinabi mo, gusto ko pumunta ng palengke, susunod na lang yung paa, punta ka ng palengke. Pero minsan sabi ng puso, ay, wag na lang muna. Oh, so ngayon, you have to evaluate. Kahit ang sinabi ng puso mo na wag na lang muna, still ang utak mo ay nagtatanong bakit. Kaya nga ang utak po natin nandito sa taas, hindi po nasa talampakan. Kaya nga minsan, pag may nagawa kang pagkakamali, ano sasabihin ng ibang tao? Ikaw naman pang utak mo parang nasa talampakan, di ba? Kasi talagang utak talaga nandito sa ulo, di po ba? So that's why it's just like, but actually our heart will have to, parang siya yung nagbabalance between the head and yung paa natin. Ganun po yun. Kaya lang pag tayo nakatayo, that's the best way, or nakaupo, that's the best way for you to make decision. Pero pag nakahiga ka po, hindi parang psychologically, it's not really good na mag-decide ka pag ikaw nakahiga. Kasi po yung level na po natin, magkapareho yung paa, yung puso, tsaka utak. Isang level na po yun. So, nandun na yung minsan yung parang conflicting ideas, diba? Kaya, I have learned that in sa psychology class ko nung college na yun na nga, ganun daw, na when you make decision, kaya when you have to try to evaluate what's going on, kailangan maupo ka, magmuni-muni ka, ganun daw yun. So, I think that's, try it. So, tulad nga ng sabi ko, sa pagsasalita lamang, how effective communication is. It's not the high-flown term. It's not how you pronounce. It's not the, pangalan nun yung, I don't know how I gonna say it. Mga equivocal terms or whatever. Use a univocal term. At saka, ang mahalaga po ay naiintindihan ka ng taong kausap mo. Yun po. Tulad nga nung sabi ko, subukan po ninyo. Magbulong ka dun sa unang tao. Sabihin mo, ibulong niya yung ibinulong mo dun sa pangalawa. At nung pangalawa, ibubulong din niya sa pangatlo, pang-apat, pang-lima. Pagdating po sa pang-lima, taningin natin kung ano yung ibinulong ko. Iba na po. Iba na. So what I'm trying to tell you is that in communication, there should be effectivity and there should be understanding in order for us to assimilate with one another. Pag sinabi natin assimilation, di ba? Yung bang, kung paano tayo magkaisa. Unity, assimilate kasi parang halimbawa iba-ibang paniniwala, ganun-ganun. Pero you have to work together. Parang po sa atin sa YouTube po, para sa isang organization po, iba-iba po ang training natin, iba-iba po ang pananiwala natin, iba-iba po kung anong saan tayo galing. But we need to assimilate with one another as one. Kasi po, if there will be no assimilation, there will be no unity. Kasi kanya-kanyang kwan yun eh. Ay, hindi, sa akin ganito eh. Sasabihin naman ng isa, hindi, sa akin ganito eh. Ay, ganito ginagawa namin, no. So, if you don't know how to assimilate with one another, so wala pa mangyayari. Kanya-kanya po yun. Paligsahan po. Kahit gaano kagaling ang head ng organisasyon, if we don't assimilate with one another, wala pa magagawa ang management. Wala po. So, yun, nagmumukbang po ako. Ang lasa po ng malamig na naman ang aking kinakain. Gumawa pa ako ng yung poke bowl na salmon. Yun. So, yun po, ito po ang aking dinner. Tinawag ko pong pangalan nun, Putaheng accountability. Kasi tingnan niyo po, hindi pa ako sanay sa chopstick. But I should be accountable kasi gusto ko kani. Diba? Yung kailangan, poke bowl to eh. Ba't ako gagamit ng kutsara? Diba? So, kailangan chopstick. Ganun lang po yan. So, kung halimbawa man, may nagkukulang,
ang isang organisasyon, o kaya may pagkukulang, ang isang miyembro ng organisasyon, nandun po yun eh. Yun, kung sino yung nakakataas eh. Kaya lang, ayoko naman pangunahan ng mga nakakataas. Yung mga nakakataas sa atin. Kaya minsan, it is also depressing to be under a person who's weak. It's depressing. At it is also depressing sometimes to be under a person who's pretentious. Yung akala niya, siya na pinakamagaling, di ba? Kaya nga dito, I know, I should not, what you call that, compare. Dito po, hindi po namin tinatawag sir, yung higher up namin. By pangalan po yun, pare-pareho lang yun. Diba, kahit presidente, tatawagin din lang si ganito. You know, yung dyan sa atin. Siguro dahil dun sa ating norms and values in life, na, mga estudyante dito, tawag sa amin pangalan eh. Oo, sa atin, ma'am, sir, diba? Dito, hindi. Ganun lang yun. Parang, ewan ko lang kung bakit ganun. Parang talagang, there's equality. Parang hindi mo naman sinasabi yan ng teacher equal sa student. O kaya yung boss pareho lang. Hindi po ganun. Pero sa atin talaga, iba, it looks like there's a barrier, iba? Yung parang pagitan, there's a wall between the management and the employees. Na sana ma-break yun. You have to break it para magkaroon ng better assimilation, especially sa mga organisasyon na ganito sa atin. Hindi ko po pinangunahan. Kayo po sa Kugos, kung saan-saan state kami galing, at kung saan-saan probinsya galing kami sa Pilipinas. But we never talk about practice ng bawat isa sa amin. O kaya, hindi po namin pinag-uusapan kung anong edukasyon mayroon ng bawat isa sa amin. Hindi po namin pinag-uusapan kung ano ang trabaho ng bawat isa sa amin. Ang pinag-uusapan lang po namin kung paano kami makakatulong sa ating mga kababayan dyan sa Pilipinas. Kasi, yun po ang purpose ng Kugos. Hindi po ka nakikialam sa pamilya na may pamilya. Hindi po kami nakikialam kung anong trabaho mayroon ka. Hindi po kami nakikialam kung taga saan ka. We know what states we are. Of course, dahil nga yung sa mga time difference namin. So, we should know the states dahil po, siyempre, kailangan ang time difference namin, ayusin namin para sama-sama kami. So, pero aside from that, nothing. What is common to us, what binds us together is about our intention, our objective to help ang mga kababayan natin sa Pilipinas. And what made our closeness with one another? Because of respect. May respeto po kami sa bawat isa. Pag sinabi ng isa, o kaya pag ang sinabi ng nakakarami ay ganito, we have to follow the rule of majority. Gano'n lang po, kahit saan pong organisasyon. Kasi po, kung iniisip mo na ang isang bagay hindi nakakabuti sa'yo, why join? Diba? Gano'n lang po yun. So, sana po, itong accountability na to po, ito pong putaheng accountability. Kahit naman paano, ay nakatulong din. We should be responsible enough. We should be, what you call it, kung ano man nagawa natin, tanggapin po natin. Magkaroon po tayo ng responsibilidad na tanggapin ay yung pagkakamali po natin yon. O kaya, if our purpose really is to do this or do that, we have to be responsible to do it. Huwag ka nang gumawa ng dahilan, o kaya huwag ka nang don't blame anybody. Just do it. Nike na yun Di po ba? Gusto lang po. So, yun lang po, masasabi ko sa inyo. So, mega lang shoutout sa lahat po ng aking mga kasamahan sa Kalingap USA Group Organic Sponsor. Sa kina Kuya Val, sa Santos Matubang, kay Rob Matubang, hi, kay Ate Edna, at sa lahat po ng Kalingap, lahat po ng different organization, yan, mega lang shoutout po sa inyo lahat. Sana po kahit naman paano, may na-share po ako sa inyo. Sana po, lahat po tayo maging responsable sa bawat isa. Ang unang-una po, you should be responsible to your action. You should be responsible to words that comes out from your mouth. Wag po maniniwala sa sabi-sabi. In-illustrate ko na po sa inyo, yung binulong ko doon sa estudyante, pinabulong ko doon sa pangatlo, dumating sa dulo. Wala na po. Nag-iba. Kaya nga sinabi ko kagahapon sa inyo, it's about your action. It's about your sources of materials.
It's about your evidence and everything. Ayan po. Sa susunod po, mag-iisip na naman po ako kung anong putahe. Kasi ang putahe ko po ngayon, kahapon po, ang mukbang ko ay ang opinion at reaction. Yun po, ang aking putahe po ay accountability. Ganun lang po. Pero huwag ako tanungin kung paano gawin to, paano gawin yan tungkol sa YouTube. I'm still in the process of learning. Kaya nga sabi ko, di ba, pag nakikita ko yung mga binablog ko, yung mga unang vlog ko, natatawa lang ako. Sabi ko, ay, parang ang daming kulang. But looking back, yung mga nagawa ko, it helps me. Sabi ko siya, dapat ganitong gawin, dapat ganun, o dapat ganito. So, we have to learn about it. We have to learn from it. Kaya nga minsan nakakatuwa, no, diba? Okay, sige po. So, sana po, nagkaroon po tayo ng aral sa bawat isa. If in case, ayun na nga, sorry, sandali po. May pakulo po ako ngayon. Sandali ha. Kasi, saan ba yung akin? Sorry. Ay. Sandali ha. Akin muna. Nakalimutan ko po. Okay, dito na po. Dito. Kasi po, ganito mang mangyayari. Ang dami-dami. Sorry. Nakita niyo tuloy, nakabadyangan na ako. Ay. Ito po, ang dami-dami pong entry. May ikon po. Hindi ko pa. Ang mangyayari po, kasi may maangalo, hindi ko daw naalog yung mga entries. So, tuwing mag-upload po ako ng video, ay bubunot po ako ng 5. Okay, gawin na lang natin 10, di ba? 10, ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Pero ibabalik ko po itong 10 to maya-maya. Itong 10 to, tuwing maglalagay po ako, mag-upload po ako ng video, bubunot po ako ng 10 mga entries. Sila po ay tatanggap ng $50. Limit, kasi katuwa lang eh. At $50, $50. Sila po ay tatanggap ng 50 pesos. So ngayon, sa video na to, I will give them 24 hours na ibigay nila ang GCash. 24 hours po. So, ilagay lang ninyo sa video na to yung GCash ninyo. Kasi ilalagay ko kung sino yung mga nabunot. Ano po? So, kayo po, I'm going to give you 24 hours, 50 pesos po. Pero under that, and then ibabalik ko po mamaya para kasama po kayo doon sa draw natin bukas. So, every time po, kasi bukas po, yung palaro po natin, naku na ba yun? Okay, yung palaro po natin bukas ay 100 pesos. Usually, bumubunod lang ako ng 10. Pero napakarami po ng entry. So, bubunutin ko po ay 30 na entries na tigo 100 pesos. Tapos, mayroon po tayong dalawang what's in the box. At saka, of course, may buji-buji portion tayo. Yung may hindi pa po, may naiwan pang buji-buji portion. Dalawa lang ata. So, dalawa lang muna. Kasi, I cannot reach buji-buji. Nagtatago siya sa akin. Hindi po. So, personal reason po. So, yun po. Ito po yung mga nanalo ngayon. So, pero babalik ko pa rin. Hintayin po ninyo. Pag vlog ko po nito, lagi ko po dun sa comment kung sino yung 10. Kung sino po itong 10 na nabunot. So, tuwing mag-comment po kayo sa aking mga video, tuwing mag-comment kayo, starting sa video na to, ilagay pala ninyo R1, which means raffle entry number 1. Tuwing magko-comment po kayo, halimbawa sa next vlog ko, nag-comment na naman kayo, R2, which means para alam po ninyo kung ilang entries mayroon na kayo. So, pag nag-LS po ako, lahat po, ng mga may comment po, ay kasama, ito na po yun karamihan po dito, si Inday Combate, si, may kwan din may Moscow Life, si Mama Senya, at saka si Jolly Hugs. Kasi pag nagko-comment po kayo, pero may paliwanag po na gagawin natin. Hindi po, it's not enough that you just comment na sabihin lang ninyo, Inday Combate, o kaya ito, tapos Inday Combate, o kaya sabihin lang ninyo Jolly Hugs. Hindi ko po acceptin na entry yon. So, ang gagawin po ninyo, para qualified ang entry ninyo sa raffle, next time na, ay sabihin ninyo kung ano yung video na yon. Halimbawa, ngayon, itong video ko na to, we're gonna start it with R1.
raffle number 1. Sabihin po ninyo, what is this all about? Diba? So, yeah, sabihin ninyo, ako ano to? Hindi po ba sasabihin ninyo kung saan kayo galing? Para panoorin naman po ninyo. Kasi pinaghihirapan ko rin po to. Okay, ito po yung mga nanalo. So, number 1, always smile. 50 Gcash po to, 50 pesos. And then, second one is DZM's blog. Susulat ko po. Ito, lalagay ko sa con. And then, number 3, Ilongga on the farm. Number 4, Giovanni in Croatia. Lagay ko galing kay Juan Atioli yan. And then, Kathy Ramos, number 5. Number 6 is MD Showhog. Number 6, may 50 pesos ka na. And then we have number 7, Celine Doyle. And then number 8 is Jennifer Madison from Jolly Hogs. And then we have number 9. Ito. Geraldine JC Channel. JC Channel. And number 10 is Weng Blog. Number 10. So, ito po, pag na-upload ko po ang video na to, ilalagay ko doon sa comment kung sino itong mga nanalo. And then, I'm giving you 24 hours. So, bukas po, pag hindi pa rin po kayo nagko-comment doon, pag hindi pa rin po ninyo nilalapag ang inyong mga Gcash, forfeited na po. So, today is, what time is it now? So, it will be 9 o'clock tomorrow night. Okay? So, after 9 o'clock tomorrow night, hindi pa kayo, yung mga 10 to, hindi pa naglalapag ng kailang mga Gcash, wala na po. Okay? Pero ibabalik ko po to. Ibabalik ko po itong mga pangalan ninyo. Isusulat ko lang po. Hindi, ibabalik ko po dito sa ating malaking kahon. So, starting tomorrow, yung mga magko-comment po dito sa video na to, yung pa mga unang pa-entry para sa next na live stream po natin. So, magkakaroon po tayo ng monthly live stream. At saka yung parang weekly siguro. It depends on how my work it could be, how my schedule would be. So, magkakaroon po tayo ng weekly live streaming. And then we have the grand monthly na may kwento po lahat po ng members. Pwede na kayo mag-join sa akin channel. Lahat po ng members po, may pa-entry din po. And then, lahat po ng halimbawa, bawat video, bawat comment po, kasama po sa entry natin. Bawat comment po, starting with this vlog, kasama po sa ating entry. So, there's no limit. The more entries you have, the greater chances you're gonna win. Di po ba? Okay, thank you. So, itong mga 10 to, ulitin ko po, mga pangalan po ng mga nanalo. Kathy Ramos. Ay, ano ba yan? And then we have Jennifer Madison from Jolly Hogs. And then we have DZM's blog. And then we have Giovanni in Croatia. And then we have Always a Smile. Gerald and JC channel. We have Celine Doyle. And then we have MD Showhog. We have Wayne Blog. And we have Ilongga on the farm. So, kukopyahin ko lang po ang pangalan ninyo and then ibabalik ko po dito para kasama po kayo bukas. So, every time po na magkakaroon ako ng uploaded video, so kukuha po ako ng 10 raffle entries. Pero ibabalik ko pa rin po para dun sa ating Grand LS. Okay po? So, yun po. Thank you. I love you. Masarap pong putahe ang accountability. Thank you. Paano ba to? Have a good night. Thank you. Love you guys.